Ayun na. Yan kasi laki. Wow. Next ay ito yung LC80 FMS. Oh wow, tigas ah. Patigas sa element. Oh, saan ba to? Ano kami? Yun. Oh, boom. Pale blue na lithium ba? Oh, dito. Ay ba? Ano yung thread pattern nila? Negative to, yung kabila positive. Kasi ano? Lambot. Tapos yung sa FX ano? Positive. Nawala. Tapos yun. And reverse. Whoop! Reverse. Whoop! Whoop! Ito yung element RC. Na trail runner. Pati gulong. Mas malambot ito. Tigas oh. Yung driver niya.